Si Amang Diyos po anang tao, anang desisyon. Siguro, so panahon naman anang dikta. Nakaipuan naman usayin sa mga uban ng di na usay. Kaya po panahon naman pumuan. Natawan ta sa alaga aning pag-iriba. Kita na mo naman raw muwan. Magkakamo po. Actually, pati po ang grupo, nagsasabi man po, na kung nung ngayon inikin magkakasal na kamo, na kami ngayon sa ni barangay, pinapagalan naman. Sorry po, nadadamay ka mo mami. Ako po, nag-aayat sa Malaka, dakalag kapatawaran. King nakakalag po ako kaninyo, sa limang po, kanakong pamilya. Nag-aayat po ako sa Malaka, dakalag kapatawaran. King di ako nag-irunod sa itong mga kurangan. Ang mudig kayo lang, ang mudig gusto nila ang Diyos. Nadawa unong ipo ninyo, sabi naman ni Nono, diri lang kami migrabong nung kapag. Binibuan naman kami Diyos. Sabi naman, dapat di maniwala ka mga pangarangan ka bawat isa. Dahil isip mo naman agusan mga tao na gusto magkarabong na nalaman kami. But definitely, that will never happen. Dahil mas maray pa man ang tuhog naman kung nagkakasad na po kami. Nasa puso po naman na magpatawad sa bawat isad. Nagayad po kami sa kapatawaran bawat isad. Tama na po ito. Okay na ito. Mamuya na po kami. Kaya nakikikusip sa akin, hindi naman po ninyo kami pagrabuhan. Dahil tama na po ito. Kaya adik po, inayos po adik na mo. Magkasa na po adik para alam mo. Kundi para po adik ka ninyo. Nagkarapong kaming magpipinsan dahil puro namang sinesulid sa mga ligasiya kung ka namang kag-igit. Kaya po ngayon ko, mas panahon naman pumuan. Taligasiya naman sa na pinag-uusipang kapamilya. Sinisigurado po kanang pamilya at pilot na ipapadadagos na mo sa ligasiya ni Papa Buboy, ni Uncle Nansing, ni ex-mayor Manny at pilot. Dahil kung pinagpagalang ko ka namang lolo na magsirbi sa ating kapso. Kaya kung mga kagiging ko, nag-aayat ako pa ninyo sa unidad sa Niiriga. Pagmasugunta ka na ng grupo para mapadagos sa ligasiya o alpilo. Amado talaga siya natin ng miracle. Hindi na ka natata ni Ama. Pamilya nag-inisya at tubong mga nanananda na nasusuway, ako po nag-inisya kasi raman magkain. Ikituan po kami ang ngayon, nagulupo kami nagpalasad na sa sinunukoy, sa Bader. Suwat po kami 8 years na po at bukuan ng programa ng umuay, dapat po ikituan po ng mga tumami. Magkapaman po kayo na uri kapanahon. Sabi ko nga ni Ate Madel, manakag kaipuan tang magbawi sa pamilya. Kaipuan tang magbawi sa mga lideres. Kaya pabayaan po ninyo kami mga kagiging ko na makabawi kami sa isa't isa sa ating pamilya. Pabayaan po ninyo kami na makabawi po kaninyo. Sabi ko naman ni Nono, focus kita sa pamilya o pagkakaisa. So kamuman po, muli sa balin ninyo, ano man po ay pwede patiusip naman. Sabi naman ni Nono, nag-aayat po kami sa kapatawadan o pag-dispensa kung amin man pong nagibuhan ng pagsisali. Nagpapasalamat po kami sa inyo kahit pagkakataon na adi na tinubutan po ninyo ang pamilya namang magkasal. Again, sabi ko naman ni Nono, ang importante, pamilya muna.